Now, Jesus talks about shepherds comparing himself to the sheep, but of course he's living in a different culture from what we are. How many people here have seen sheep? Ilang tao rito ang nakita mga tupa? Wala. Nakita ko sa Agricultural College sa Los Baños. Nakita ko paulit-ulit sa Calapan, 2 o 3 sa harap ng munisipyo, hindi ko alam bakit. At nakita ko naman malapit sa aking parokya sa isang lugar tinatawag Manool. Lagi may tupa sa harap ng bahay. Maliban yon, di ko nakita mga tupa sa Pilipinas. But where I live, Scotland, almost all of the country is water, lakes, we call them lochs, or rivers, and mountains. And the sheep are very much at home in mountains. There are many more sheep than people in Scotland. Now, when I was a student, I lived on a farm and worked with the sheep. Now, in Jesus' country, maybe there were 12 sheep in the flock, and the shepherd brought them together, and he went in front of them and walked along holding his big crook, baston, I think. They say you could catch a sheep by slipping this round its leg if you wanted to examine it, if you wanted to make sure it wasn't sick. But in my country, the shepherd goes behind, and he has many, many sheep. The shepherd I was with had 200 sheep, and maybe, I can't remember how much land is in a hectare. They used to say 2.5 acres or 3 acres, maybe about 5 hectare, and there was flat, there was mountain, and there was a stream, Sapa Naman. And the shepherd was very, very proud of his sheep. Now, what he did was, like all shepherds in my country, he had 2 dogs. Doesn't mean, hindi ibig sabihin na matapang sila, pero may training sila kung paano sumunod sa mga tupa at akain sila kung saan gusto ng shepherd, ng pastor na pumunta sila. At tuwing hapon, lumabas kami at ikot sa buong lugar kasama ng mga aso. At sabi ng shepherd sa akin, if anything can go wrong with a sheep, it will go wrong. If a sheep can get any illness, it will get that illness. And every day there were 2 or 3 sheep that were sick. Sometimes they had got microbia in their hoof, or sometimes their stomach had been cut. Sometimes they had got lost. If a sheep sees a hole in the hedge, kung nakikita kahit sa dingding, kung nakikita isang guagwa at isang butas, tiyak ka tatakbo dyan. At may dingding kami para hiwalayin ang sapa sa may lugar kung saan sila pwede uminom. Pero may ibang lugar na may agwat, may lugar na kulang ang mga bato. At kung nakita ng isang tupa ang bato dyan, patakbo sa loob. At nasimula, uminom ng tubig dyan, pero malimit. Uminom masyado, naging mataba ang tiyan, at natumba kung ganoon, at nakahiga sa likod, at ang mga paa kong sapagkat ganoon mabigat ang tupa, lalo na pag
maraming lana. Tuwing 6 na buwan, ginugupit namin. Pero ginagawa ko ganoon at kung hindi pwede tumayo, mamamatay pagkatapos ng konting oras. Kaya kaming lahat ang pumunta sa sapa kung saan natumba sila at hinila sa mga paa at pagkatapos sinugo sa field uli. Kuminsan pagtakbo sila sa lupa sa sapa, kailangan namin habulin. At ang paraan na habulin ay takbo, pwede namin mas mabilis o mas bata ko noong panahon yon. Takbo sa tabi ng mga tupa at parang sabihin sa kanila, "Diyan kayo, hindi dito." Pero maraming hirap, maraming trabaho sa shepherd at ang tupa. Pero katulad ng sabi ni Jesus, kahit may kaunti sila, bawat tupa ay kilala ng pastol. Kung kailangan turukin sila, uli, kailangan takbuhin sila kami sa paligid. 2 lang kami. Ako rito, ang pastol dyan, 4, ang 2 aso dyan. At ginagawa kong ganoon at takbo ang mga tupa hanggang sa lugar kung saan tinurukan. Minsan sa amin, malapit sa aking bayan, may 3 malalaking bundok. Napakaganda yon. Ang mga eroplano galing Dubai at ibang lugar, nakikita ng kapitan yon bundok at alam niya kailangan pagkanluran para hanapin ang airport. Ang airport ay medyo malayo. Pero minsan, baka 40 tupa ang ninakaw sa bundukan dyan. At sabi na, nagtaka kami, sino ang gumagawa yan? Alam namin, hindi taga-amin. Pero ang farmer ang nasabi sa amin lahat, alam ko hindi kayo gumawa, pero kung naririnig ka naman, ipabalita ito na noong 2 araw, tinurukan silang lahat at delikado kung patayin at kainin. Well, 2 araw pagkatapos, may malaking salot sa mga pamilya sa isang baryo na malapit sa bundok. Agad alam ng pulis kung sino ang nagnakaw ng tupa. Pero hindi yon ang mahalaga. Iba ang sitwasyon sa amin. Kay Jesus, ano sabi niya ni Jesus? Katulad ng mga tupa sa amin. Sorry, sinulat dito pero nawalan. Kilala ng mga tupa ang pastol. Ang katulad ng magnanakaw na binanggit, silang dumarating hindi para alagaan ang mga pastol, ang mga tupa, para patayin, para nakawin, para sirain sila. Pero si Jesus para sa atin, dumating upang magkaroon ng buhay. Si Jesus ang ganap na pastol natin. Kahapon ang linggo ng mabuting pastol, ipinagpatuloy ngayon. Sa simbahan, hindi katulad ng mga Muslim na nasabi na lahat ang dapat maging Muslim. Sinasabi ng simbahan, tayo ang tupa. Nakikilala natin si Jesus. Tayo ang tuloy-tuloy kasama ni Jesus sa ating buong buhay. Pinasasama na tayo ni Jesus dahil sa mga tao na parang simula natin ang ating buhay kasama ni Jesus. Nagsimula nung narito si Jesus at iniwanan tayo ni Jesus, pero alam natin na lagi si Jesus ang malapit. Siya ang nag-aakay sa atin. Kilala natin si Jesus
At sana tayo makikinig sa kanyang boses. Maraming tao ron sa kabila ang pinipili ang mga kandidato. Pasensya, nakita ko noong kaunting araw, isang ang pinaskil pangalan ng mga kandidato at sa baba, huwag sila iboto, NPA kami. But sana'y tama ang ating boto, tama ang ating pili, pero ating tunay na pili muna at huli ay pili kay Jesus.